Kung tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin at bago muna po natin basahin ang inyong mga komento, nais ko lang po ulit mag-shoutout ng mga nakatutok sa atin through on air at syempre sa mga gusto rin pong makita ang mga pagmumukha namin o masilip man lang ang pagmumukha ko. Masilip talaga no? Hinahayaan po namin kayo na silipin ang mga pagmumukha naming mga DJ. Punta lang po kayo sa aming Love Radio Facebook page. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon para po mamukhaan nyo po ang mga DJ natin na pinapakinggan ninyo. At syempre, punta na rin po kayo sa Facebook page ko na DJ Titan Jello mga kabisyo. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon. Binabati ko po pala lahat ng mga nakatutok ngayon sa may Guadalupe, Makati, na sa Lates, sa La Bergie, at sa Larayan. Maraming salamat po. At syempre, hindi rin magpapahuli. Big shoutout po kala Councilor Toton Aureliana, Councilor JJ Suarez Luza, Jomar Torquesa at syempre kay Ryan Go. Wow, ang dami nakikinig sa atin. Ang dami kagad nagpapa-shoutout. Hello rin kala Emmy Marie Diaz, Gab Pausing, Christian Bartolo, Alberto Villamor at hello rin po sa lahat ng mga matitikas na gwardya ng All Home Tansa na nakatutok ngayon sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga avid listener po natin mga kabisyo. At syempre, pinabati ko rin po ang lahat ng mga nakatutok ngayon na nasa biyahe daw na si Jeremy Joy Barilea. Ayan, maraming salamat po sa mga pagtutok niyo po sa Rocky Secret Files with Titan Jello at susunod na po mamaya ang ating top secret mga kabisyo. At mga kabisyo, kanina nga po nang hingi po ko ng mga komento sa inyo dahil po sa kwento ng ating kabisyo na si Edward. Si Edward na kinalingan ang pagtatrabaho pero hindi naman nakita ang kanyang halaga. Imbis na pahalagahan, pinakawalan. Kaya basahin po natin ang sabi ni Rosel dito sa kanyang komento. Sabi ni Rosel, minsan kahit anong sipag mo sa trabaho, may mga taong katulad ng katrabaho ng secret file sender natin na handang kunin ang mga bagay na hindi niya pinaghirapan. Kaya tama lang na nag-resign at lumipat sa ibang kumpanya na doon niya makikita ang kanyang halaga. Magiging masaya sa pagtatrabaho at merong kapayapaan. Kaysa naman manatili siya doon sa kumpanyang iyon pero mayroong mga toxic. Toxic ang environment. Kaya mas mabuti nang hindi ka na na-promote pero nagtatrabaho ng patas at tapat kaysa na-promote ka nga pero galing naman sa pandaraya. Yan po ang sabi ni Rosel ngayong gabi na to. Basahin din po natin ang iba pang mga komento ng ating mga kabisyo. Sabi naman ni Sha, good evening Titan Jello. Ang aking komento naman ngayong gabi na to. Tama lang na umalis na siya sa kanyang kumpanyang walang kwenta. Dahil kung sipsipan lang din pala ang labanan, sana hindi niya na ginalingan. Sana nakipagsipsipan na lang din siya. Total naman, ganun lang pala ang basihan para ma-promote.
Talagang ganyan at danas ko yan sa tagal ko na sa industriya. Talagang mahirap pakisamahan ng mga taong hindi nila kayang tanggapin na may mas magaling para sa kanila. Lalo na kung mas matanda sila sa'yo. Kadalasan nagiging threat ka sa kanila dahil nga hindi nila matanggap na may panibago ng mas marunong sa kanila. At tingin kasi nila sa sarili nila na sila lang ang dapat magaling. Kaya siguro nila pinromote yung bago nyong sip-sip na katrabaho kasi tingin ko boplogs yun. Tingin ko kakayan-kayanin ng mga matatandang nagtatrabaho yun doon sa opisina ninyo at hindi kasi kabisado ang tamang gawain kaya yun ang pinromote nila. Ganun naman talaga kung sino ang marunong, yun ang walang promotion. Ganda na sinabi ni siya. Ngayon, alam mo na kabisyo kung ba't hindi ka na po-promote. Kasi, magaling ka. Kaya hindi ka na po-promote ng boss mo kasi threat ka sa kanya. Uy! Si boss nakikinig. Sabihin siguro nito, loko tong Titan Jello na to ha. Puntahan ko kaya to sa istasyon niya. Tatamaan ako, boss pa naman ako ng isang kumpanya. Bato-bato sa langit, matamaan, huwag magalit. Dahil ang katotohanan ay hindi mismo sa bibig ko lumalabas. Sa mga kabisyo natin na talaga naman kapag potensyal ka na isang empleyado, pipigilan nila. Pipigilan nila ang pag-angat mo. Dahil hindi pa nila tanggap na mapapalitan sila. Ganyan po ang realidad sa mga iba't ibang kumpanya. Kaya po kung nandun ka sa payapa at merong peace of mind na company, ingatan nyo po yan. Katulad po ng Love Radio mga kabisyo. Puro lang pagmamahal ang meron kami dito. Walang hate, puro lang love. Kaya mga kabisyo, para sa akin, mahirap talaga na nasa isang kumpanya ka pero hindi ka naman magiging masaya. Mahirap na ipaglaban ang sarili mo sa mga taong hindi ka naman gusto. Mahirap patunayan na kaya mong gawin ang isang trabaho na to sa mga tao na mga nasarado ang isip. Lagi mong tatandaan na ang ating kagalingan ay may mga tamang tao na ating pag-aalayan. Ibig sabihin, kung alam mo naman na hindi ka pinapahalagahan at hindi nakikita yung value mo at paghihirap mo sa isang kumpanya, aanuhin mo pa ang pagbibigay ng oras at panahon at pagiging magaling mo sa trabaho naman na iba ang makikinabang nito. Yan ang pinakamasakit mga kabisyo. Ikaw ang nagpakahirap, iba ang nakinabang. Pero congrats sa ating letter sender dahil nakita niya na at nahanap niya na yung tamang pamilya at tamang trabaho na mag-grow siya. Kaya mga kabisyo, naway makita nyo rin po ang mga tamang kumpanya sa buhay ninyo na mag-grow po talaga tayo. Dahil hindi naman minsan nasusukat sa laki ng sahod. Pero para sa akin, nasusukat dun Kayo lang. Mukha akong pere. Hindi
Hindi naman nasusukat sa laki ng sahod. Ano mo yung laki ng sahod kung hindi naman payapa ang kalooban mo sa mga katrabaho mo? Mahihirapan ka lang din. Ang unang-unang titignan mo kung paano mo pakikisamahan yung mga tao sa kumpanya. Pangalawa na po yung trabaho. Kasi kahit anong galing mo sa trabaho, kung hindi mo kasundo ang mga tao sa kumpanya, popolitikahin ka lang din po. Pero lagi niyong tatandaan, hindi tayo nagtatrabaho para sa mga katrabaho, kundi nagtatrabaho tayo para sa kumpanya at mabuhay tayo. Dahil alipin tayo ng salamin. Mga kabisyo, muli kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa mga gusto pong magpadala ng kanilang mga kwento, maaari po kayo magpadala kay rakitera@gmail.com para po may isang araw na mabasa na po namin ang inyong mga kwento. Kaya po big shoutout sa lahat ng mga nakatutok sa amin, lalo na ang mga driver natin ngayon. And a big shoutout kala MC Jubes Vertodaso na nakatutok ngayon sa atin ng Bulacan Overdrive. At syempre sa lahat po ng mga Grab driver, in-drive driver na nakatutok sa atin. Susunod na po ang ating pinaka-inaabangan na programa tuwing gabi, ang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.